Noong April 30, 1943, alas 9:30 ng umaga, natagpuan ng isang Kastilang mangingisda malapit sa baybayin sa syudad ng Huelva sa Espanya ang palutang-lutang na katawan ng isang tao na dinala naman kaagad ng Kastila sa pinakamalapit na otoridad para masuri at malaman ang pagkakakilanlan ng bangkay. Pero ang hindi alam ng mga Kastila ay sinadya pala itong ilagay ng Britanya sa dagat para linlangin si Hitler. Ito ang kwento ng Operation Mincemeat, ang isa sa pinaka-successful na espionage operation ng Britanya, ang paglinlang ng allies kay Hitler para i-focus nito ang kanilang pwersa sa Sardinia at Greece, na nagresulta sa tagumpay na pagdaong ng pwersa ng allies sa isla ng Sicily sa southern Italy. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa taong 1943, sa kasagsagan ng World War II, ay unti-unti nang bumaliktad ang sitwasyon ng digmaan sa pagitan ng Allies at Axis power matapos matalo ang kabuuang pwersa ni Hitler sa buwan ng February sa syudad ng Stalingrad sa Soviet Union na sinundan pa ng pagsuko ng Axis forces sa North Africa at Tunisia sa buwan ng Mayo 1943. Kahit ganun pa man ay napakalakas at napakamakapangyarihan pa rin ang Nazi war machine ng Germany, kaya napagkasunduan ng Allies sa Casablanca Conference na kinakailangan nilang masakop ang isla ng Sicily at ang iba pang mga isla sa Mediterranean na kontrolado ng Axis power sa Southern Europe, na siyang magbibigay unang hakbang ng Allies para ma-liberate ang France pati na ang kabuuan ng Europa mula sa Nazi Germany. Ang planong ito ng Allies ay ang Operation Husky, isang large-scale invasion plan sa isla ng Sicily sa southern Italy na kontrolado ng Axis power ang Italy at Germany. Pero ang pinaka-problema sa planong ito ay napakalakas na mga depensa sa Sicily. Ito ay heavily fortified ng Axis power. Napakaraming artillery guns sa isla, mga aircrafts at libu-libong sundalo ang kakaharapin ng Allies kung sakaling ipapatupad nila ito, na magriresulta sa napakaraming casualties sa side ng Allies, kaya kinakailangan nilang linlangin ang Axis power at mapaniwala nila si Hitler at Mussolini na magsisimula ang Allied invasion sa Balkans sa pamamagitan ng Greece at Sardinia. At kung kakagatin ito ng Axis power ay paniguradong idadivert ng Axis ang kanilang war machine mula sa Sicily papunta sa Sardinia at sa Balkans, na siyang magbibigay daan sa tagumpay na pag-invade ng Allies sa Southern Europe. Ang planong panlilinlang na ito ng Allies ay tinawag nilang Operation Mincemeat, na dinevelop ng dalawang British intelligence officer na sina Ewan Montague at Charles Cholmondeley, na siyang makikilala sa kasaysayan bilang isa sa pinaka-successful na counterintelligence operation sa mundo, dahil si Montague ay isang criminal lawyer na malawak ang kaalaman sa strategiya at psychology, at sa mga panahong iyon siya ay nagtatrabaho bilang isang naval intelligence sa British Admiralty, habang si Cholmondeley naman ay isang Australian-born flight lieutenant sa Royal Air Force at nagtatrabaho bilang handler ng mga double agents sa MI5, ang Domestic Counterintelligence Agency at Security Services ng Britanya. Pero ang Operation Mincemeat ay nagsimula talaga sa isang memo na isinulat ni Rear Admiral John Godfrey, ang direktor ng Naval Intelligence Division, at ng kanyang personal assistant na si Ian Fleming, na sa kalaunan ay makikilala bilang ang creator ng James Bond. Ang memong ito ay nakilala sa tawag na Trout Memo, ay nagbibigay ng 54 na paraan kung paano malilinlang ang kalaban sa panahon ng digmaan, kung saan doon sa memong yun na i-develop nila Montague at Cholmondeley ang Operation Mincemeat.
Napakasimple lang ng kanilang plano na ayon kay Montague at Chumley na kinakailangan lang nila ng isang bangkay ng tao na may dalang mga falsified documents na kunwaring mga top secret documents at kinakailangan na magbukhang high-ranking British officer ang bangkay na mamamatay sa isang plane crash sa Mediterranean Sea. Ang ultimate goal nila ay madidiskubre ang bangkay ng kanilang kalaban, partikular ang dala nitong mga peking dokumento tungkol sa kanilang planong invasion sa Greece at Sardinia na siyang paniniwalaan ng kung sino man ang makakapulot nito at higit sa lahat ay dapat na umabot ang peking dokumento at mga planong ito sa mismong desk ni Hitler para magtagumpay ang Operation Mincemeat. Ang pinakaunang challenge sa operasyon na ito ay saan sila maghahanap ng bangkay kahit na nasa kasagsagan ng digmaan ay lahat ng mga namamatay ay merong mga pamilyang nagki-claim sa mga bangkay hanggang sa may nadiskubre na isang bangkay ang coroner sa Northern District ng London na isang homeless na tao na ang pangalan ay Gwydion Michael na ang edad ay 34 years old na namatay sa pagkain ng tinapay na may laso ng daga. Dahil walang pamilya na nagki-claim sa katawan ni Michael ay kinuha naman kaagad ni Montague at Chumley ang bangkay para gamitin sa kanilang operasyon, ang Operation Mincemeat. Ginawa naman kaagad ng bagong pagkakakilanlan ng bangkay ni Michael bilang si Captain na Acting Major William Martin, isang Royal Marine na na-assign sa Combined Operations Headquarters. Ayon sa operasyon na ito ay talagang kapanipaniwala ang ranggo at posisyon ng kanilang bangkay para makadala ng mga sensitibong intelligence documents at para suportahan ang authenticity ng pagkakakilanlan ng bangkay ay gumawa sila ng mga kwento sa pamamagitan ng mga pocket letters or mga notes na ilalagay sa suot na pantalon o bulsa ng uniforme. Naglagay rin ang British intelligence ng larawan or litrato ng isang dalagang Briton na may pangalan na Pam na kunwari fiancé ng bangkay. Kasama pa nito ang mga personal letters at resibo ng isang diamond engagement ring, isang used bus ticket stub at sulat mula sa Lloyds Bank na nagdedemand ng bayad sa overdraft facility. Napakadetalyado ng lahat ng dala ng bangkay dahil para maging kapanipaniwala ito dahil alam rin ng Allies na napakalupit rin ng intelligence agency ng Germany. Isang pagkakamali lang sa detalye ay magbibigay agad ito ng duda sa kanilang mga kalaban na mag-jeopardize Operation Mincemeat. At hindi lang doon kundi pati na ang pinakatotoong plano ng Allies, ang Operation Husky sa Sicily. Pero ang pinaka-challenge sa lahat ay baka magsagawa ng otopsiya ang makakadampot sa bangkay at malalamang namatay ito dahil sa laso ng daga or baka ma-determine na hindi ito namatay sa plane crash. Pero ang pinaka-importante talaga sa operasyon na ito ay dapat makita at mabasa ang napakadetalyadong planong pag-invade ng Allies sa Greece at Sardinia para paniwalaan ito ng kanilang kalaban. Ang pinaka-primary na dokumento na siyang fabrication lang ng Allies ay ang sulat ni Lieutenant General Archibald Ney kay General Harold Alexander na naglalaman ng mga kunwaring sensitibo at sikretong impormasyon. Ang pangalawang dokumento ay ang sulat ni Vice Admiral Louis Mountbatten na naglalaman ng mga jokes patungkol sa Sardinas na kung mababasa ng mga Germans ay talagang paniniwalaan nilang ang isla ng Sardinia ay isa sa mga dadaungan ng Allies. Pagkatapos ay inilagay nila mga sulat sa isang briefcase na lalagyan nila ng chain sa kamay ng bangkay. Napili naman ng Allies ang baybayin ng Espanya kung saan doon nila ilalagay ang bangkay dahil neutral ang Spain sa digmaan at higit sa lahat ito ay politically aligned sa Nazi Germany at alam ng British intelligence na napaka-aktibo ng mga espiya ng Germany sa Espanya, partikular sa rehiyon ng Huelva kung saan doon nila ilalaglag ang bangkay. Kaya noong April 17, 1943, inihanda na ng mga Briton ang bangkay na katawan ni Michael. Sinuotan nila ito ng British officer uniform at ikinabit ang briefcase at chain sa kanyang kamay. Pagkatapos ay inilagay nila sa isang malaking canister ang bangkay na puno ng solid ice at isinakay sa isang van ng MI5 papunta sa Greynock, Scotland,
kung saan ando naghihintay ang British submarine na HMS Seraph na siyang magdadala sa bangkay papunta sa baybayin ng southern Spain. At noong April 30, 1943, narating ng submarino ang Huelva sa southern Spain. Alas 4:30 ng umaga, binuksan ng mga Briton ang canister at nirelease ang bangkay ni Michael sa dagat. Pagkatapos ay nagpadala kaagad ng telegrama ang kapitan ng submarino sa British Admiralty na mincemeat is completed. Sa parehong araw ng alas 9:30 ng umaga natagpuan ng isang Kastilang mangingisda ang bangkay ni Michael na palutang-lutang sa dagat. Inireport naman kaagad ito ng mangingisda sa kanilang otoridad na siyang nagtransport sa bangkay papunta sa Huelva para imbestigahan. Sinundan naman kaagad ito ng ilang diplomatic cable sa pagitan ng Espanya at Britanya tungkol sa natagpuang bangkay, kung saan alam na ng Britanya na bago ito ipinaalam sa kanila ng mga Kastila ay paniguradong inireport muna ito sa German Embassy sa Huelva. Pero ang hindi alam ng Britanya ay hindi pala sila trinaydor ng mga Kastila at hindi ito binigay ng mga Kastila sa mga Germans dahil alam nilang may mga sensitibong dokumento na nakalagay sa briefcase. Ang hindi rin naman alam ng mga Kastila ay binuksan na pala ng mga German spies ang briefcase at kinuhanan ng mga litrato sa naval base ng San Fernando sa Espanya bago ito isurrender sa mga Briton. Matapos nito ay inilibing naman kaagad ang bangkay ni Michael sa sementeryo ng Huelva. Samantala, mga kopya ng litrato sa mga dokumento at mga nakalagay sa bulsa sa bangkay ay bumagsak naman kaagad kay Karl Erich Konlantal, ang kilabot na espiya ng mga Germans sa Espanya, kung saan ipinadala naman kaagad nito ang mga dokumento sa Berlin para sa masusing pagsusuri kung ito ba'y legit or totoo na tinawag nilang the Anglo-Saxon Order. Ang tanong na lang ay kung kakagatin ba ito ng mga Germans, partikular si Hitler, dahil kung hindi ay talagang mahihirapan silang makapag-invade sa Southern Europe, partikular sa isla ng Sicily. Pero kinagat ito ni Hitler at inutos na ilipat ang karamihan sa kanilang pwersa mula sa Sicily papunta sa isla ng Sardinia at sa Greece. Sinundan ito ng pag-transfer ng 1st Panzer Division mula sa France papunta sa Thessalonica, Greece, hanggang sa napakaliit na lang ng pwersa ng Germany at Italy ang nasa Sicily. At noong May 12, 1943, na-intercept ng British intelligence ang encrypted messages ng German High Command sa kanilang pwersa sa Greece na maghanda ang lahat sa kanilang mga sundalo dahil sa paparating na invasion ng Allies sa Balkans. Ang mga mensaheng ito ay siyang nag-confirm sa Britanya na talagang kinagat ni Hitler ang kanilang deception or panlilin lang na ginawa. Kaya noong July 9, 1943 ng gabi, binagsak sa Sicily ng Britanya at Amerika ang kani-kanilang paratroopers para simulan na ang invasion sa isla. Sinundan ito ng massive Allied amphibious landing sa baybayin ng southeastern coast ng Sicily. Nagulat naman ang puwersa ng Germany sa isla ng sunod-sunod ang pagdaong ng Allies sa lugar. Kaya walang gaanong resistance sa kanilang initial landings sa mga sumunod na araw ay isa-isang bumagsak sa kontrol ng Allies sa mga importanteng lugar sa Sicily hanggang sa ma-realize ng German High Command na sa Sicily pala talaga ang pinaka-main invasion ng Allies sa Southern Europe. Pero huli na ang lahat at hindi na nila kaya pang i-reinforce ang kanilang puwersa sa Sicily dahil nasa Sardinia at Greece na ang kabuuan ng kanilang puwersa sa Southern Front. Sa loob ng ilang linggo ay patuloy ang bakbakan sa Sicily kung saan kumalat na ang balitang dahan-dahan ang nag-a-advance ng Allies sa Italy. At noong July 25, 1943, tinanggal sa pwesto ng mga Italian si Benito Mussolini. At noong August 17, 1943 ay tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Allies ang buong isla ng Sicily. Napilitan namang umatras ang kabuuang pwersa ng Axis power sa mainland Italy na naging dahilan sa tuluyang pagbagsak ng German hold sa Mediterranean. Ang tagumpay ng Allies sa kanilang pagdaong sa Sicily ay dahil sa kanilang paglinlang sa mga Germans. Dahil kung wala ang Operation Mincemeat ay paniguradong tatagal pa ng ilang buwan o taon ang kampanya ng Allies
sa Mediterranean at Southern Europe na magriresulta sa napakaraming casualties. Pero dahil kinagat ni Hitler ang panlilinlang ng Britanya, ay tuluyan ang bumagsak sa kontrol ng Allies ang Sicily na siyang magbibigay daan sa Allies para sa kanilang kampanya sa Italy at sa buong Southern Europe. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.